Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Pumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kapuasan Pangasinan. Dennis Mojares, Errol Horado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:09 na kabuwasan. Masantos tan maabig ya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ni paparungtal sa programan Maabig ya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Nakalupyo dasayan kabuasan Makterion Lingkor ati magtipangasinan Dennis Muharis ay bamot si kapaborito Errol Horado tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Huwebes Petsa 25 at bulan na September 2025 90 days to go before Christmas. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. BE ng babawi at pangi posto at Facebook. Kinasuan. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Bakalanor at ordinansa na syudad laki inaristo. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Laki nanre panaplagad lima na taklay na uloy. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 61 anyos siya laki nan karapas siningkat. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jadulo na balita da nasyonal. Anam iraniran senador Dawit at flood control scam. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Wartan kinurako at flood control scam dapat ipawil palapag ng Presidente Marcos. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Congressman Saldico aglanipag kunon pawitan na imbitasyon ada Senado. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. 4.7 billion piso ya eroplano chopper ng Saudi i-praise na DPWH. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Lamborghini, Ferrari, Insuko ng Hernandez jad ICI. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:12 na kabuasan tanatan wadyari detalye ada balita da lokal. Nambabawi sa 31 anyo siya BE at pangi usara at social media na palapag to yung ugo sa iya salita. Kaya rin si Katoy kinasuan na tana inaresto na otoridad. Kinabat sa narestong suspect at ngaranton na Melissa Bautista Banikad. Si Katoy inaresto na taklay na uloy base at biskag na warrant of arrest yung pa-accept na korte. Walay pitsaton September 17, 2025. Sa may suspect so naresto makanor da kaso ninsungay na Section 4 letter C tana 4 na Republic Act number 10175 o kason cyber libel wala da criminal case number 14008. Inawit yung police station sabit lang suspect for proper disposition. Tansi Katoy ingangga na korte yung mampiyansa kantidad na 60,000 na piso. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Saray kabiyangan na sa Manuel Police kaiba sa Provincial Intelligence Unit na Pangasinan Provincial Office Intelligence Drug na Pangasinan na Management Unit na Pangasinan Police Provincial Office Regional Intelligence Unit 1 na Regional Intelligence Unit na Police Regional Office 1 na second mobile Force Company Maneuver Company Yakabasid Tayog the 104th Regional Mobile Force Bureau Maneuver Company. Si Karaso ang aresto at manangaran nagli na makaraag kwison 44 anyos sa base biskag na warrant of arrest. Yung pa-accept na korte walay pitsato na Honyo 13, 2024 makalanura din sunggay na City Ordinance number 730 das is das 2019 yung walang criminal case number MMND
02510-R tansi katuing ganggan na korte mampiyansag kantidad na 3,000 piso sa may suspect sa walang kustodiya na sa Manuel Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Mansasamit, di mampupuyok at ang batalyarias. Sulakin na walaan na kason panag-abuso. Kaya rin si Katoy siningkat na oras na alas 12:45 na palbangon. Jada Barangay Bactad sa siyudad na Urdanita. Kinabat sa narestong suspect at ngaranto na Percival Manubay, Dawson na 47 anyo. Si Katoy naresto base biskag na warrant of arrest yung impaksib na korte. Iwalipit sa taon September 17, 2025 sa may suspect so narap ada kaso ng sunggay na Article 266-B Paragraph 2 na Revised Penal Code o kaso na qualified rape through sexual assault. Iwalad criminal case number U-31305 tansi katuinggan na korte yamampiyan sa kantidad na 200,000 piso sa may suspect sa walad kustodiya na Urdanita City Police for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Nankarapas impisugod karsel. Kinabat sa narestong suspect nga ranto na Bernardo Bautista Turalba, 61 anyos. At oras na alas 10:27 na Kabuasan, imparisibi the suspect at the custodial facility na San Jacinto Police so service warrant ya impaksib na korte sa may service warrant so walay yapit sa to na September 16, 2025 Makalanor ada kaso nin sunggay na section na 5 letter B na Republic Act 1716 ya walad criminal case number 2024-0708-D tansi katuinggan na korte yamampiyansag kantidad na 180,000 piso sa may suspect sa walanin sinsya at kustodiya na sa Jacinto Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Narangalan rin katibukilan niya balitad lokal antis tayo nung dapagadasare balitad nasyonal wadya ni Repigaran Paimano. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras po natin alas 6:19 na po ng umaga. 6:19. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Thursday. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. 6 na senador na kinabibilangan ng 4 na incumbents o kasalukuyang nakaupo sa pwesto at 2 wala na sa Senado ang nakita sa mga dokumento sa computer ni dating Bulacan 1st District Assistant Engineer Bryce Hernandez, ayon kay Attorney Raymond Portun. Si Portun ang abogado ni Hernandez sa mga kinakaharap na usapin
tungkol sa mga maanumalyang flood control projects. Sinabi ni Porto na may iba pang senador bukod sa mga naunang nabanggit ni Hernandez na sina Senator Joel Villanueva at Senator Jinggoy Estrada. Kabilang sa nabanggit na dating senador si Bong Revilla. Makikita rin anya sa records ang pangalan ng ilang mambabatas na naglagay ng alokasyon sa unang distrito ng Bulacan. Matatanda na unang nabunyag ang mga palpak na flood control projects nang magsagawa ng inspeksyon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pinangalanan ni Marcos ang 15 contractors na nakakuha ng napakaraming flood control projects sa gobyerno. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. ₱30 million na Lamborghini Urus ni Bulacan Assistant District Engineer Bryce Hernandez ay sinuko na sa Independent Commission for Infrastructure. Nauna nang isinuko sa ICI noong nakarang linggo ni Hernandez ang kanyang Black GMC Yukon Denali na tinatayang nagkakahalaga ng ₱12 million sa pagsisimula ng investigasyon ng ICI sa maanumalyang flood control projects. Ayon naman kay ICI Advisor at Baguio City Mayor Benjamin Magalong, hindi naman kaagad nadala sa ICI ang Ferrari dahil ayaw itong umandar. Ang ₱30 million Lamborghini Urus ni Hernandez ay nasa ICI headquarters sa Taguig City. Nangako din si Hernandez na bukod sa mga mamahaling sasakyan ay isusurrender din ang kanyang mga mamahaling motorsiklo. Sinabi ni Magalong na sa ilalim sa kanilang kustodiya ang mga mamahaling sasakyan para sa proper disposition at naaayon sa batas. Kahapon ay personal na nagtungo sa tanggapan ng ICI sa BGC. Sina dating DPWH Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara at Assistant Engineer Bryce Hernandez at Engineer JP Mendoza para tumestigo sa flood control scam. Na-turn over na rin sina Hernandez at Mendoza DOJ at ang kanilang computer CPU na naglalaman ng listahan ng maanumalyang flood control projects. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, hindi papadalhan ng imbitasyon ng Senate Blue Ribbon Committee si Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co kahit na itinuturong kumita siya umano ng bilyong-bilyong piso mula sa flood control scandal. Ayon kay Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson, naabutan na niya sa Kongreso ang tradisyon kung saan hindi iniimbitahan sa pagdinig ang miyembro ng Kongreso sa dahil tinatawag na interparliamentary courtesy. Sinabi rin ni Lacson na kahit na sobrang bigat ang aligasyon kay Ko, hindi pa rin proper na pilitin itong dumalo o padalhan ng subpina. Pero sinabi rin ni Lacson na bukas ang komite kay Ko sakaling nais nitong dumalo sa pagdinig at ibigay ang kanyang panig ng issue. Sa pagdinig ng komite noong Martes, sinabi ni DPWH Engineer Bryce Hernandez na nasa ₱1 billion cash na impake sa 20 maleta ang sinakay nila sa 6 hanggang 7 van para ihatid kay Ko sa Shangri-La Hotel sa Taguig. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, hiniling ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa Anti-Money Laundering Council na isyuhan nito ng freeze order ang tinatayang nasa ₱4.7 billion na air asset ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co at ang kanyang kapatid na si Christopher Co. Ito ay bilang bahagi ng pagsusumikap ng pamahalaan na mabawi ang mga umano'y ill-gotten assets ng mga taong sangkot sa maanumalyang flood control project sa bansa. Sa pulong balitaan, sinabi ni DPWH Secretary Vince Dizon na nagsumite ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ng listahan ng air assets na nakarehistro
sa Misibis Aviation and Development Corporation na pinamumunuan ng anak ni Zaldico na si Michael Ellis. Nasa kabuuang $74.650 million ang halaga ng aircraft, kabilang ang isang $36 million na Gulfstream 350 at $16 million na Augusta Westland AW1399 na nakarehistro sa Misibis Aviation. Ang High Tone Construction Development Corporation ni Christopher Co ay mayroong kabuuang $7.940 million na halaga ng registered air assets sa Kaap, gaya ng isang $6.9 million na Augusta 109E. Bukod dito, humihingi rin ang DPWH ng freeze order sa $2 million Bell 505 aircraft na nakarehistro sa QM Builders na kabilang sa top 15 contractors na una ng bininyag ni Pangulong Marcos na nakakuha ng malaking proyekto na halaga sa pamahalaan na pinamumunan ng isang certain Alan Kirante. Una nang hiniling ng DPWH sa Kaap, LTO, LRA at Marina na bigyan sila ng full inventory ng mga motor vehicles, lands, water vessels at maging aircraft na rehistrado sa ilalim ng mga pangalan ng mga opisyal ng DPWH at mga contractors. Ayon kay Dizon, isusumitin nila sa DPWH ang listahan ng mga naturang air assets sa AMLAC para sa posibleng pag-freeze sa mga ito. Tiniyak rin ng DPWH chief na hindi sila titigil hanggat hindi nababawi ang pera ng taong bayan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibalik ang pera sa taong bayan ng mga sangkot na maanumalyang flood control projects. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, na hindi sapat na masampahan ng kaso at makulong ang mga sangkot sa nasabing anomalya. Ayon pa kay Castro, unti-unti nang nagbubunga ang pinasimulan ni Pangulong Marcos Jr. sa pagpapaimbestiga sa maanumalyang flood control projects sa bansa, kaya mabilis na kumilos ang DOJ, NBI, DPWH at mga ahensya ng gobyerno. Dahil dito, sinampahan na ng kaso ang mga sangkot sa anomalya at maging ang kanilang mga ari-arian na na-freeze na rin sa Anti-Money Laundering Council. Kabilang anya sa na-freeze ang assets ay ang 11 registered air assets ni Congressman Zaldico na aabot sa 5 billion pesos at mga sasakyan na halos 500 million pesos na umunay mula sa mga contractors at iba pang individual, kabilang na ang mga diskaya. Sinabi pa ni Castro na ang pag-freeze ng mga assets ng mga sangkot sa flood control projects ay kabilang sa serbisyong hangarin ni Pangulong Marcos para makuha ang mga ito at may balik ng pera sa taong bayan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumain nyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin 6:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga to. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Patayin ang mga korap na magnanakaw! You have to bend the law. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren impormasyon. Ayaw, #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit
WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, J.L. de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito! Kaya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig ya Kabuwasan Pangasinan, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig ya Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakterion Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si
Engineer Nixon Dakal ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis. Siyempre, maaga na rin si Manager Joey Baby. Araw po ngayon ng Huwebes, pizza 25 sa buwan ng September 2025. Uy, mabilis, ang bilis ng araw 90 days to go before Christmas. 90? Tatlong buwan? Bali 3 buwan. Wow. 25 ngayon di ba? Bali 3 buwan. 3 buwan. Kaya't ay tago-tago na kayo. Ayan, okay. Paguan na naman kay Ninong at Ninang. Oo. Pero yung mga yung mga sangkot sa flood control, hindi sila makakapagtago ngayon. Kilalang kilala na. Mamaya yan, tatalakayan natin yan dahil may nasasangkot na naman. Bali 6 na senador, Dito muna tayo sa lokal, kapaborito Errol. Diyan sa bayan ng Kalasyaw, may panawagan si Mayor Patrick Agustin Karamat dahil sa patuloy na pagtaas ng tubig baha. Walang pasok sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong eskwelahan ngayong araw, September 25, 2025. At suspendido rin ngayong araw ang trabaho sa lokal na pamahalaan maliban lang sa mga tanggapan na nagbibigay ng essential services tulad ng MDR, DSWD, PNP, ako yan, under ng national government yan BFP, under national government yan. Pero nandiyan kantabay sila. At siyempre, yung mga elected official natin, headed by Mayor Patrick Agustin Karamat, nandiyan nakabantay palagi yan sa sitwasyon ng bayan ng Kalasyaw dahil may mga barangays na talagang sinalanta ng baha. Saan kinawa? Mantagis Sudanom ito? Mantagis Sudanom, tumaas ang tubig. Kaya't ingat-ingat lang sa paglabas sa bahay. Pero pag wala namang importante na pupuntahan, manatili na lang sa loob ng bahay. Para sa wala namang gaanong gagawin. Yung kapaligiran, magpahinga muna. At ito rin yung pagkakataon para mag-relax. Baka sakali mamaya makapanayam natin ang MDR ng Kalasyaw at tarungin natin yung mga barangays na talagang nasalanta ng pagbaha at kung ano yung mga lugar na passable ang mga sasakyan at hindi passable sa mga light vehicles. Mamaya malalaman natin yan through Mr. Ed Villacorta. Kung nakikinig ka man, tumawag ka dito sa aming himpilan 0939-100-9931. Para sa ganun malaman ng ating mga kabayan kung ano po ang sitwasyon dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Matanong natin yung mga, tama yung sinabi, yung mga passable, yung mga hindi passable, anong barangay. Kasi kahapon, papunta tayo ng San Carlos Sana. Noon ang pabalita. Natagis doon ng barangay Mangkop. Pumunta tayo doon sa may Santa Barbara. May portion doon na hindi pwede namang madaanan, pero pag sedan kasi medyo yung mga light vehicles medyo alanganin ng mga kotse at yung mga ground clearance mababa. Siyempre alanganin ka, baka aabutan yung makina mo tudas. Mas malaki yung gastos, di ba? Kaya mabuting na lang. Para sa ganun, safety,
mas magandang hindi ka na lulusong sa baha. Oo, iwas sa gastos. Itong si Engineer Nick Sundakal, ang sabi niya, dumaan daw siya dyan sa may Barangay Marunong kahapon. Dahil talaga pinilit niya yung kanyang walay danumat. Meron. Pinilit niyang doon na dumaan kaysa dyan sa may Mangkob. Pero kanina umikot from sa Bayambang to San Carlos to Manat to Dagupan. Ikot. Pero dyan sa may Lukaw going to Divinesia Highway dyan sa Bago to dito sa may Arellano, wala naman daw baha. Walang baha. Diyan lang sa may downtown ang may baha. Kaya ingat kasi ang sabi ni dito sa lungsod ng Dagupan suspendido rin ang klase sa pampubliko at pribadong paaralan dito sa lungsod ng Dagupan. Ito ay bunsod ng patuloy na pag-ulan at pagtaas ng tubig ng Sinukalan River na epekto ng bagyong yung mga tubig na ibinuhos ng nakarang araw. Pre, pababa na yan hanggang dito. Kaya ito yung papuntang Dagupan. Ito yung nagdulot ng mapanganib na pagbaha dito sa lungsod ng Dagupan, ilang bahagi dito. Kaya pinapayuhan ang lahat ng mga kababayan natin na sana po alerto pagdating sa mga ganitong sakuna. Ayan, so wala pang wala pang tawag si MDR ng Kalasyaw. Busy dahil alam ko hanggang gabi talagang minumonitor nila yung sitwasyon dyan sa bayan ng Kalasyaw. Actually, ang gapoy painawa dararatan natin ta si karay mambabantaya talaga. Sila yung mga frontliners. Ang turaramay na-recommenda dahil kinan mayor. Si katumat so aralan ng mayor ang turaramay ipaksib yaganggan. At may mga kwandanin nagsuspendido ng klase ngayong araw tulad ng Bugalyon, Santa Barbara, Kalasyaw, mga Tarem, Bayambang, Aguilar, Basista at Lingayen. Yung mga iba siguro mamaya mag-announce na rin sila. Alam mo kasi yung mga mabababang lugar tulad ng Kalasyaw, Dagupan, siyempre yan yung mga catch basin kumbaga diyan ang bagsakan ng mga tubig mula sa mga rivers dito sa Dagupan. Alam ba yung basta meron daw pitong ilog. Pitong ilog dito sa Dagupan. Babagsakan ay Dagupan. Ayan, kasi last na ito bago pupunta doon sa dagat Kaya dito sa Dagupan talagang alam natin na below sea level ang Dagupan. Pag high tide, siyempre may mga porsyon na mga nababaha. Kaya yung pagbaha ay dulot ng naman yan, yung natural calamity kung tatawagin. Natural calamity. Hindi po natin inaasahan na darating ang mga ganitong sitwasyon dahil sa pabago-bagong panahon. Yung mga ibang lugar nga, kahit na mataas, pa rin, binabaha. Diba? Dito sa low-lying areas pa. Diba? Sa bagay, itong pagbaha ay umiikot ito. Hindi nagko-concentrate sa isang lugar. Umiikot po ito. Kaya't yan ang tinatawag natin na saan ba ito ng yung global warming ang ganitong sitwasyon, climate change kaya't pangalagaan natin ang ating kalikasan. Sabi ni Sinaida Zamora Gilbert, maabig ya kabuwasan, lalamot, si kayo, ditan.
mga Sir Dennis, Sir Errol, God bless you always, keep safe. Po, sabi niya, everyone. Ayan, dyan sa inyo, sa ibang bansa, baha ba? Madam Sinaida, Gilbert, Depende nung gabi bagyo si Karay. Oo nga, okay. Diyan si Katayo at bagyo ni. Bagyo ni. Nita na naman si Kinay. Si Umpong Galapong. Letter O na, no? Letter O. Ayat ingat-ingat lang sa panahon ngayon. Hindi pa tapos yung mga bagyo. Nandiyan pa rin. Hanggang letter Z. Letter Z. Kumunat ata na letter at agmala na upot. Correct. Ayan. Subukan natin tawagan si Sir Ed Villacorta para sa gayon malaman natin yung mga lugar na ayan. Nagre-ring po. Baka nag-iikot, baka busy pa. Baka busy si Sir Ed Villacorta sa ngayon dahil siyempre may mga barangays na talagang lubog sa baha diyan sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. Ayan, busy pa sa ngayon. Kaya't antayin natin ang tawag niya. Baka sakaling makapanayam natin para malaman din natin yung mga lugar na pwedeng daanan ng mga light vehicles. Alas 6:46 ng umaga. Dito rin sa lungsod ng Dagupan, kung nakikinig yung City Reduction Management, City Disaster Risk Reduction Management Office, pwede hong tumawag dito at magbigay ng kaunting mga informasyon, updates kung kumusta na yung mga barangays, anong mga barangays ang lubog sa baha sa kasalukuyan. Ayan. Magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig dyan sa may bayan ng Calasiao, Pangasinan. Okay. Siguro, dumako tayo sa mga issue. Bago maya siguro balikan natin si Sir Ed. Sir Ed, balikan natin si Sir mamaya para sa ganun malaman natin yung mga yung mga sitwasyon diyan sa may diyan sa meron ng mga kung ilan ang nasa evacuation center. Yan tama. Yung mga nasa evacuation center, malalaman natin yan through Mr. Ed Villacorta. Dumako tayo sa mga issue pa na ating tatalakayin ngayong umaga. Meron yung yung kahilingan ng Department of Public Works and Highways sa tanggapan ng Anti-Money Laundering Council, AMLAC, na mag-issue ng freeze order ang tinatayang nasa 4.7 billion piso na air asset ni ako Bicol Party List Representante Elizalde Saldico at ang kanyang kapatid na si Christopher Ko. Ito po yung hakbang para maibalik ang mga pondong ninakaw ba? Ninakaw. Grabe naman yung word na yan. Siyempre. Nakulimbat. Mula sa flood control scam. Ayan. Okay, mamaya natin talakayin. Sa linya natin si Mr. Ed Villacorta, ang MDR ng Calasiao. Good morning, Sir Ed. Yes, sir. Good morning, Sir Dennis. Magandang umaga sa mga nakikinig po natin. Okay. Unang katanungan, Sir Ed, kumusta na po ang sitwasyon dyan sa bayan ng Calasiao, Pangasinan? Patuloy na tumataas yung tubig at patuloy na dumadami yung ating tawag para sa evacuation. Papunta ng ating mga evacuation centers po. Kaya wala pong tigil yung ating tanggapan. Kahapon pa po, kasama po natin ang PDRMO, ang PNP, BFP, at Army na
tumutugon sa mga tawag, lalo na sa mga mabababa at malalalim na lugar dito sa bayan ng Calasiao. Ilang barangay na po ang lubog sa baha? Sa ngayon, almost buong bayan na ng Calasiao. Ang nakikita ko lang ditong hindi pa apektado ng baha, itong barangay Nagsaing, barangay Ambotol at saka barangay Makabito. Part ng barangay Malabago. The rest, lahat na binabaan na sa mga araw na ito, Sir Dennis. May nag-text dito 0967-392-4420. Sir, possible ba sa mga sasakyan ang barangay Mangkop? Sa light vehicle, hindi na po natin ina-advise, baka magka-problema lang po tayo. Kaya iwasan na po natin ito. Pwede naman po kayong dumaan dito sa highway natin papuntang Santa Barbara. O kaya pumunta na lang sa may papuntang Binmalay, sa Manat. Pero iwasan nyo na po itong barangay Mangkop kasi mahaba itong binabaha. At saka may mga portions na malalim na hindi na kaya ng mga light vehicles. Dito sa may barangay Banawang, sa may Divinesia Highway, possible ba ang dandyan nasa red? Possible pa rin yung area na yon. Except lang siguro doon sa may portion na papuntang Lukaw. Yun ang hindi natin matansya kung gaano kataas na yung tubig sa area na po rin ngayon. Sa inyong monitoring, gaano na po kalalim ang tubig sa mga ilog? Yung sa ilog natin, nag-overflow na po. Wala na po yung batayan natin sa pagsukat kapag nalampasan na po yun. So, ibig sabihin nun, pagka nag-overflow na po, massive na po yung, at severe na po ang nai-experience sa pagbaha dito sa bayan ng Calasiao. Kahit na yung yung tulay dyan sa may bayan ng Calasiao, anong pangalan ng river yan? Itong Marusay Bridge po natin, yun na po, nag-overflow na po yung tubig doon. Pero hindi pa naman umaabot doon sa tulay. Yun nga lang, yung mga barangay na malapit sa ilog, yun na yung talagang nakakaranas sa matinding pagbaha sa ngayon. Sa inyong monitoring, Sir Ed, patuloy ba ang pagtaas ng tubig ngayong araw? Kahapon, mabilis at malakas yung pagtaas ng tubig. Mula kanina, medyo bahagya ng konti yung pagtaas ng tubig. Kaya bagamat ganon, patuloy pa rin yung mga kababayan nating tumatawag sa ating tanggapan na nagpapasaklolo papuntang evacuation center. Nandito si Pare Errol. May katanungan. Yes, Sir Ed, magandang umaga po. Yes, sir. Magandang umaga rin po sa inyo. Sir, doon sa may Marusay River, meron pong naumpisahan na tinatabunan para huyata doon sa may ginagawang flood control. Ang tulagawa to man, sir, eh? Tumigil po sila kasi po malalim yung tubig doon. Pero in fairness po, compared doon last year, unang nabaha itong area ng poblasyon, last month. Pero nung naumpisahan na itong ginagawang dike dito sa may portion ng Poblacion East, kahapon lang ng hapon natin naramdaman yung pagtapaw ng tubig dito sa may Poblacion area. Ang nauna talagang binaha ay yung area ng Talibao, Mangkop, Lasik, papuntang Binalawan, papuntang San Vicente. Pero sa ngayon, umabot na doon, nag-overflow na, kaya nandito na sa Poblacion area yung tubig baha. May intabonda, sir, medyo nakusukos lamang siguro. Malamang kasi wala pa siyang concrete pile, kaya magkakaroon niya ng erosion. At sa tingin natin, malaking tulong siguro yun dahil hindi pa man natatapos, kakaumpisa pa lang, pero mukhang may maganda nang maidudulot agad yung ginagawa nila dyan, Sir Ed. Tama po yun. Yun ang nakita at na-observe natin. Hindi lang tayo, pati yung mga residents dito sa Poblacion area, yun ang sinasabi nilang factor kung bakit nahuling nabaha itong Poblacion area. Sir, nabanggit nyo kanina may mga evacuees na rin po. Ilan po ang evacuation center po natin na minomonitor ngayon? Sa ngayon, mayroon tayo sa barangay. Mayroon sa barangay Malabago, Talibao, Lungos at saka Mangkok. Pero yung bulk ng ating evacuees ay nandito sa ating
sports complex. Opo. Na sa ngayon meron tayong total number of 348 individuals in counting. In counting kasi naka-deploy pa rin yung mga rescuers natin na tumutugon doon sa mga tawag na papuntang evacuation center. Opo. Sir, ang nakikipag-communicate sa inyo yung barangay officials mismo, and then kayo yung nagpupunta na kung saan ang mga i-rescue, tama po ba? It's either minsan yung barangay officials, pero minsan direkta na tumatawag sa ating tanggapan. Open naman po ang mga linya. Gusto ko lang pong pasalamatan ang barangay council ng barangay Talibao. Opo. Kasi po, diretso pong kagabi, sila na po ang rumeresponde sa kanilang mga kabarangay. At sila na mismo ang nagdala sa mga kabarangay nila doon sa kanilang designated evacuation center sa eskwelahan nila. Opo. At sila na po ang namamahala doon sa kanilang mga nasasakupang barangay. Oo nga po, yung school doon medyo mataas po yung pagkakagawa, Sir Ed. Opo, tsaka tinaasan na rin yung kanyang approach papunta doon sa loob. Kaya doon, medyo nabawasan yung problema natin kagabi doon sa barangay Talibao kasi sila na po ang umako. Kaya saludo po ako sa barangay officials na pinamumunuan ng kanilang kapitan, si Kapitan Dindo Ontalan po. Sir, kumusta naman po ang supply, mga relief goods po sa ating mga nasa evacuation center, Sir Ed? Ready po tayo doon. Ina-anticipate natin ito, yung mga ganitong pangyayari kasi alam naman po natin bahain po at low-lying areas ng ating bayan. Stockpile po natin, wala po tayong problema para sa ngayon. Inaasikaso ng ating MSWDO ang ating mga evacuees. Sila ang nagpo-provide ng mga hot meals. Doon din po sa relief operations, may mga nilalatag ng mga gagawin. Kahapon pa, the other day pa lang, binanggit na po ng ating mayor na magkakandak po tayo ng relief operations. Iintayin natin yung pagbupa lang ng baha at ayusin, unahin munang asikasuhin. Sabi niya, itong pagsagip ng ating mga kabarangay at pag-asikaso sa kanilang evacuation center at saka natin ipagplanuhan kung paano natin gagawin yung ating relief operations. Yun po ang direktiba ng ating punong bayan. Sir, darating po ba tayo sa punto na baka magrekomenda po ng state of calamity na knowing na maraming barangay na po ang nababaha po sa ating bayan, Sir Ed? Is it possible? Malamang kasi overwhelmed na tayo nitong baha at saka ang dami nating mga kababayan ang apektado. So, para lang mas mabilis ang pagbibigay ng serbisyo sa kanila, kung kailangan mag-declare tayo ng state of calamity. Okay. Pero yun pa rin ay nasa pagpapasya ng ating mga sangguniang bayan members sa pag-aproba ng ating punong bayan. Pero sa atin, on our part, ang recommendations natin ay pwede pong mag-declare ng state of calamity. Sir, kung susumahin, ilang percent na po ang lubog sa baha sa buong bayan, Sir Ed? Out of 24 barangays, nakikita po natin 21 barangays po ang nakakaranas sa matinding pagbaha. So 90% ang lubog na, sir, almost 90%. Opo, almost 90% na po ang nakakaranas ng pagbaha sa mga panahon. Okay, sir, ibalik ko po ang telepono kay Paring Dennis. Sir Ed, wala na po kaming maitanong sa inyo, no? Unless na meron kayong karagdagan, sasabihin yung pong mensahe ninyo sa inyong mga kabayan dyan sa Kalasyaw. Yun po ang pagi po namin tinawagan sa ganitong sitwasyon. Inihiling po natin sa ating mga kababayan na sana po ay magkusa na po silang pumunta ng evacuation center. Kasi nakatutok naman ng ating lokal na pamahalaan para sila ay asikasuhin. Huwag na po nating hintayin na mayroong mangyari sa kanilang lugar o hindi sumunod na lang po sa mga paalala po natin at saka tumawag na lang sa ating tanggapan para masundo natin sila at madala natin sila sa evacuation center at saka na lang sila bumalik pagka nakita natin na safe na para sa kanila, para sa kanilang pamilya at anak na bumalik na sa kanilang mga kanya-kanyang mga tahanan. Okay, thank you very much Sir Ed Villacurta
sa mga impormasyon na inyo pong pinarating sa ating mga kababayan. Okay, thank you. Yes po. Maraming salamat po. Okay, thank you. Yan po si Mr. Ed Villacorta, ang MDRRMO sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. Marami na palang lubog. Marami na. So sa part po ng MDR ay possible na mag-recommend ng under state of calamity. Oo, kay sa mga opisyalis ng bayan. Kasi kwan na pero kasi i-evaluate pa yan. Almost 90% ang lubog sa baha na diyan sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. So, yan ay pag-aaralan at depende yan kung aprobahan nga ng Sangguniang Bayan, aprobahan ng mayor ang deklarasyon ng under state of calamity. Si mayor kasi ano yan siyempre uunahin niya yung taong bayan. So pag may mga ganyang rekomendasyon at pag-usapan sa Sangguniang Bayan, sigurado ako aaprubahan niya yan. Ayan, okay. Sa aming pagbabalik, mamaya aming tatalakayin po yung issue patungkol doon sa mga assets ni Congressman, yung Bicol Party List, Congressman Saldico at yung kanyang kapatid. Mamaya, sa aming pagbabalik, makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sunata. You're all I can think of, every drop I drink of. Son, ang puta-putang Iren impormasyon. Su #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad Aliguas, tan Arangkaday Calasiao, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Calasiao, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions.
JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Kaya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan ng matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Oras alas 7:07 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig ya Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingkor, Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At dyan sa may technical control ang ating co-pilot si Engineer Nixon Dakal. Good morning nga pala kay Rinaldo Bungar. Ayan, nanonood po siya. Gawin din si Wilson Mariado Sr., si Gilbert Yandado at Val Velasco. Good morning. Doon sa issue natin kanina na medyo naudot, ang sabi ng taong bayan, hindi sapat daw na makulong lamang ang mga responsable sa flood control scam. Dapat may balik sa taong bayan ang pirang ninakaw mula sa kaban ng bayan, kapaborito Errol. Oo. Kaya yun ang kailang hakbang na ito ay dapat makasuhan. Yung mga kurakot. Yung mga nagkamal ng pondo mula sa taong bayan. Ayan, kaya itinatag ang Independent Commission for Infrastructure upang katuwang ni DPW Secretary Vince Dizon na mag-imbestiga sa lahat ng mga maanumalyang proyekto. Dapat para malaman kung sino-sino ba yung mga dapat kasuhan at malaman kung sino-sino din yung mga sangkot. Itong si Saldico, hindi na raw padadalahan ng yung investigasyon, imbitasyon sa Senate Doribon Committee. Si Congressman Saldico
tinuturong kumita rin ng bilyong pisong pondo mula sa flood control scam na dapat maipaliwanag din sa batas. Ang tanong, bakit? Sino pa ang mas mataas? Kay Saldico. Ayan. Dahil ang turo sa kanya lahat Kaya nga yung finger yun nandun sa kanya Yung finger. Daliri. Daliri. May gamot. Ang sabi ni Senate President Pro Tempore Pampiluping Lacson, naabutan na daw ang tradisyon kung saan hindi iniimbitahan sa pagdinig ang miyembro ng Kongreso dahil sa tinatawag na interparliamentary courtesy. Meron din yung traditional voluntary. Voluntary. Voluntary yung pupunta para naman marinig. Sa palagay mo. Para naman maidepensa niya rin yung kanyang sarili. Sa palagay mo, pupunta kaya si Saldico sa pagdinig dyan sa may Senado mag-testify at magmanifesto. Mas yan? Mas okay yan. Kung pupunta. Kung mas maganda, para naman maisiwalat niya kung sino-sino yung kanyang kasama. Kaya nga. Kung sino-sino yung pwede pang maituro na kasamahan sa Kongreso. Kaya nga pinatakbo sa Amerika Pinatakbo. Tumakbo sa Amerika. Tumakbo sa Amerika matapos na lumutang ang pangalan nila ni dating Speaker of the House, Martin Romualdez, na sinasabing sabi na sila yung yung nagpapagamot naman si Saldico. Nagpapagamot. Sabi ni Senator Ping Lacson na kahit sobrang bigat ang aligasyon kay Saldico, hindi pa rin proper na pilitin na dumalo at padalhan ng subpina. Yan ang mali sa batas natin. May special treatment yata sa mga opisyal na nagkasala. Kung ang mga mahihirap ang nahuli, na nagnakaw, kahit piso lang, kinukulong agad. Pero itong mga opisyal na nagnakaw ng bilyon-bilyon sa kaban ng bayan, hindi nakukulong. Bakit meron pa kasing tinatanong yung tawag doon? Courtesy? Yung may tinawag siya yung interparliamentary courtesy. Bakit nung ginamit ba nila yung pondo, may courtesy ba din ba sila? Wala. Bakit may ganyan-ganyan pa? Siya na nga ang tinuturo, hindi pa rin tatawagin? Kaya nga dapat tawagin at magpaliwanag dapat sa padala publiko. ng sumpina. Para patas naman ang justisya. Pag ayaw sumagot o nagtatago pa rin, ibig sabihin, bakit bakit yung mga hindi uma-affair sa Senate hearing papadalhan siya at arestuhin sila, di ba? Kaya nga. Di ba? Pag nagsisinungaling. Pag nagsisinungaling. Ikulong sa baba. Ganda. Dapat ganun din sana para patas ang batas natin. Gaya ni Senador Joel Villanueva at Senador Jinggoy Estrada na tinuturong utak ng flood scam diyan sa may Bulacan. Hindi naman utak. Hindi utak. Dawit. Dawit. Pag sinabi mong utak, sila yung sila yung promotor. Bakit? Dawit. Sino ba yung mga proponent? Sino ba yung mga proponent? Kaya nga yun nga ang iniisa-isa kung paano sila nakakapagpababa ng pondo. Kaya nga di ba? Wala pang mga matibay na ebidensya sa mga binabanggit na pangalan. Sino ba yung mga naglagay ng insertion? Di ba? Kaya nga, yung mga pasingit. Ayan. No hindi daw, wala nagawaon tayo. Yan nga yan ang problema Hindi totoo yan, kasinungalingan. Yan ang patunayan mo, Mr. Hernandez. Kwanto ng Jinggoy naman. May lumulutang na apat na kasalukuyang nakaupong senador at dalawang dating senador na nasa likod daw ng flood control scam. Sino kaya yung apat? Di ba lumutang na itong dalawa? Abangan natin. Kung anong pa siya ng, siyempre,
Sa Pangulo, manggagaling ang pasya. O baka naman yan hanggang publicity lang yan, hanggang hearing lang yan. Walang ang inaabangan natin dito, may makulong na opisyal. Iyan nga Yung may makulong na opisyal. Malinlinaw, malinlinaw. Siyempre, si Saldico, bukor tulabat sirin, sokyan. Sangkot. Sangkot. Di ba? Si Katuat Congressman ni party list. Di ba? Malala mo yung sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos, walang kaparti-partido sa politika. Managot ang dapat managot. Mahiya naman kayo. Ngitan, palakpakan. Yan na sinabi niya San ira nang titipakan ni Rami Congressman yan titipakan ira, 'di ba? Ngayon, naglabas na ng show cause order si DPWH Secretary Vince Dizon laban sa ilang regional directors at district engineers na mayroong pinaniniwalaang substandard infra project sa kailang nasasakupang lugar. Di ba? Anong kwan dyan? Masasabi mo yan, paborito i-roll. Yung merong tampering. Oo, kaya yung pagsusunog. Kaya yung pagtatago. Pagtatapon ng mga ebidensya. At saka siyempre yung mga paano naman yung lifestyle nitong mga ito? Kaya nga, yung mararanyang pamumuhay. Kwan yan, pinangalanan ni Secretary Dizon ang mga opisyalis na magpaliwanag. Magpaliwanag sila. Sino mga ito? Baka itong mga ito na pinangalanan niya. Parang kukuntil, 10 lang yan at basahin natin kung sino-sino mga region. Wala ka namang kilala dyan. Mga nasa region, sa district. Okay, banggitin natin kung sino-sino. Si Regional Director Gerald Opulencia, lifestyle o kaya yung mararanyang buhay ang sinasabi dito. Si Regional Director Danilo Villa ng Region 7, yung lifestyle. Si Director Gerald Pakanan, dating Regional Director ng 4B Substandard Project. Si Regional Director Kadapi ng CAR. Failure to cooperate sa ongoing investigation. Si Brando Raya Rowald, Chief Region 7. Marangyang pamumuhay yan. Si Isabelo Baleros. Former DE ng Las Piñas. At dyan sa may substandards naman. Si De Almer Miranda. DE rin yan yata. DE Almer. DE Almer sa Pampanga. Sa Pampanga First DEO. Si DE Hill Lorenzo. Sa La Union. Substandard. La Union. Region 1. Okay. La Union, Region 1. Si DE Arturo Gonzales. Gonzales? Arturo Gonzales. Gonzales siya. Quezon City First DEO, substandard naman. Si District Engineer Johnny Protesta, Junior ng Quezon City Second DEO. Isa yung nasa Region 1. Ito siguro yung napuntahan nila na lugar. Sino ba yun yung nabanggit mo kanina na La Union, itong si District Engineer Hel B. Lorenzo ng La Union, District Engineer's Office. Malamang siya yan. Malamang siya ito. Substandard di ba? Yun yung napuntahan nila dyan sa La Union. May substandard. Yan yung mga binigyan ng show cause order para magbigay ng kanilang paliwanag. Patungkol dito sa substandard at saka sa kanilang mga lifestyle, mga maranyang pamumuhay, kapaborito. Wala bang bukod sa La Union, wala bang ibang probinsya? Wala siguro patuloy pa. Siguro patuloy pa. Silipin nyo yung mga district engineer na maraming ari-arian. Yung napunta mong resort. Baka naman yun, baka dami. Sa dami ng kailang pira, dami ang ginamit nila sa kailang mga ari-arian. Diba? Ganyan lang ang nangyayari dyan Kaya dapat na kalkalin mabuti. Yung kalkalin, hindi kalikutin kalkalin mabuti
yung mga hindi pagkalikutin kasi iba yun. Mag-aayos ka ng isang bagay. Yung parang makina. Kunyari, mag-aayos ka ng transistor, yung radio transistor mo. Kalikutin mo. Kailangan mong kalikutin yung mga maliliit na bagay doon sa loob. Iba yung kalkalin. Yung kalkalin mo, yung mga dokumento, dapat malaman kung sino-sino yung mga talagang magarbo ang kailang pamumuhay, involved sa mga substandard. Kung hindi makalkal ng ICI, tulungan natin. Tulungan natin. Ng mga nasa media, yung mga nalalaman natin. 'Di ba? Kung sakaling may mga maisingit ko lang, hindi pa pala nasasagot ni First District Engineering Office Marieta Mendoza yung tanong natin, Wala pa yung labing siyam na uniform flood control project na halos tigi 100 milyong piso. Di ba, bago natin, nilabas natin yan, kinabukasan, yun din ang tinalakay sa Senado. Oo, yung uniform. Yung uniform na mga project, di ba? Oo, sagutin ni Madam Mayet. Kasi, implemented by First Engineering District. First DEO yun. Oo. Yung uniform na presyo ng proyekto na 19. Kung sa bagay, patuloy ang... Imagine tayo 19. Kung sa bagay, patuloy ang pag-ikot at pag-imbestiga ng grupo ng mga Independent Commission for Infrastructure, ICI, na sina Mayor Magalong at yung iba pang mga kasama niya. Ganon din ang DPW Secretary Vince Dizon, para malaman kung anong mga lugar, anong mga probinsya, distrito, region ang may mga substandard at sino-sino yung mga mararanyang pamumuhay ng mga regional director, district engineer. May mga section chief, meron din dyan. Kaya nga meron din dyan. Na mga section chief na magarbo. Ang kailang pamumuhay. Hindi maitago yung kanilang kung kwentahin mo nga yung sweldo ng mga engineer na yan. Kaya nga kung sakaling may mga mapatunayan na mayroong mga tagong yaman, ito irekomenda ni Secretary Dizon sa Anti-Money Laundering Council. Para ma-press ang kailang mga ari-arian. Dapat lang. Kasi questionable yung kailang yaman, di ba? Hindi lang yan, meron pang nakikita si Secretary Dizon na gumagamit ng yung chartered airplane para bumiyahe. Sino kaya ito? Sino kaya itong tinutukoy niya? Yan ba nasa tanggapan ng DPWH? Sino ba yan? Yun ang may tinutukoy. Sino kaya yan? Sino kaya yan? Malalaman natin yan. Abangan. Siyempre, hindi pa natatapos yung kailang investigasyon at kumakarap pa sila ng mga karagdagang mga ebidensya para sampahan ng administrative charges itong mga... Hindi lang yan, pati kriminal. Kaya dapat makulong sila at mabawi ang pera ng taong bayan dyan sa naturang flood control scam na yan. Kaya't ahiling natin sa ating mga kababayan, kung mayroong mga nakita kayo dyan ng mga substandard na projects, libre naman ang maglabas sa social media. Litratuhin ninyo, video ninyo para malaman nila. Ang kailangan natin dito yung kooperasyon, para malaman natin kung saang lugar yung mga substandard, particularly dyan sa 6th District kung mayroon man yan, sa 5th District kung mayroon man yan, ikuha nyo dito, ipasa ninyo sa amin at kami na ang bahala. Yung mga number natin na laging ina-announce, tsaka yung ating Facebook page, pwede dyan. Kaya nga,
Kaya't tulong-tulong po tayo dahil yung ginamit sa flood control project na yan, galing po sa buwis ng taong bayan, galing po sa buwis natin yan. Yung sinasabi nga namin, yung sanggol na walang muwang-muwang sa mundo, nagtatax na dahil doon sa kanyang gatas na iniinom. Kaya't may partisipasyon ang bawat isa dito para busisihin kung sino yung mga nagkamal ng pira sa flood control projects na yan. Biro mo, magkano ba yung kickback? 25%? Grabe kaya nga ang ginagawa ng 25. kaya ginagawa ng mga district engineer, yung mga iba, ginagawa na nila yung substandard. Ayon kay Bryce Hernandez, dahil wala daw silang ibibigay sa proponent. Sino ba yung mga proponent? Wala nang amin. Wala amin. Sige. Pwede pa tayong mag-exercise, engineer. Okay, sige, engineer, take it away. Mag-exercise. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Calasiao, si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar, si Councilor Nestor Gabrilio, Councilor Elias Villanueva, Councilor Manny Datwin, Councilor Ardison Soriano, Councilor Jopi Loresco, Councilor Mike Sison, at si Councilor Hubbard Danny Messina, si SK Federation President Ayay Messina, si Liga President Jose Paris Jr. Good morning din kay Sir Jumil Lorisco. Diyan sa may Mayor's Office. Ayan. Si former Councilor Gerald Apicial. Si Engineer Art Gaspar. Good morning. Diyan sa Ambutol. Ayan, kanina si MDR Ed Villacorta, na kuan natin yan nakapanayam natin kanina. Si Local Civil Registrar Ma'am Joveta Piado Esteves at Sergeant Esteves, magandang umaga. Good morning po. Si Municipal Treasurer Shermel Poserio, magandang umaga. Kapitan Saldi Bauso, Barangay Macabito, at lahat ng mga barangay officials, mga BHW at mga barangay tanods, magandang umaga sa inyo dyan. Si Kagawa Junjun Gabrielio, magandang umaga. Ganoon din si Puso Chief Rolly De La Cruz, Boss Carlo at Madam Marmy, magandang umaga. Itaktak mo, Vice Mayor Edgar, itaktak mo maminta. Kumusta ka na dyan? Gawin din si Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, magandang umaga. Si Sir Jeff, Sir Felix Domicilio, si Madam Sheila Pinuliar at ganoon din si Councilor Freddy Pinuliar, magandang umaga po sa inyo. Okay, Vice Mayor Atty. Johnny Cabrera, magandang umaga. At Councilor Chini Rose Flores ng Mangaldan, magandang umaga. Don Ramon Bautista Senior, dyan sa may Region 1 Medical Center, magandang umaga. Dating kanya ni Vice Mayor, dating board member dahil nag-PCL President yan. Siya yung kauna-unahang PCL President sa lalawigan ng Pangasinan mula nang ginawa yung Republic Act 7160 pala, 7160, yung local government code. Ganon din, magandang umaga kay Caramel De La Cruz ng San Carlos City, magandang umaga sa inyo dyan sa may San Carlos. Napakabait nitong si Caramel De La Cruz. Speaking of San Carlos, magandang umaga kay former Liga President Nanding Estabilio at kay Kapitan Jonan Estabilio. Magandang umaga po sa inyo dyan. Si nandyan, si Kapitan Bob 25, good morning. Ayan, good morning po sa inyo. At Barangay Kintong. Isama mo rin si Liga President
Boyet Magat. Saan ka man naroroon, naririto kami. Si Liga President Boyet Magat. Ayan, magandang umaga sa inyo. At ganun din, mga listeners natin, Jerome Antinorio, ng Barangay Purtik, Bugalim, Pangasinan, magandang umaga. Si Evangeline Alonso Agustinong Talan, dyan sa may Bunlag, Kalasyaw. Kumusta na si Kagawad Dio Quinto Peralta at Kagawad Regan Kilaton, magandang umaga. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, lubog sa baha ang Barangay Mangkop. Olivia Bauson, ayan, magandang umaga. At si Joel Calbu, magandang umaga sa iyo. Ano? Joel Calbu. Ayan. Si Flora Villanueva Abalos, magandang umaga sa inyo. Si Robert Cayago Jucaris. Ayan. Magina Kurda, magandang umaga sa inyo. At sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa ating palatuntunan, magandang umaga po. Magandang umaga sa inyo. Okay, wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik po kami bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Dr. Lingkora, Timagti Pangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal at ganoon din si Station Manager Joey Baby. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Sa kailang programang Likna ay Balay. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa